kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ro ti surat. Ti idi kalman laeng nga paset ti pagkasalitaan ni Susi nga napauluan iti Be Gonggunam. Kunana to'y idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta inawis nakmanen dati boyfriend ko tapno ag-date kami. Basta awisan nak manong nemi dati agdama idi nga boyfriend ko siyempre mapang kami ag-dinner. Kalpasan na manong nemi no danto sa amin nga maibus nga arak manong nemi itukot mineta nga arak ken pulutan iti uneg ti hotel man. Manong nemi kasta uno yan iti panangat arakop ken panangat agek kaniyak manong nemi tinubyo ha. Manong nemi ni Samuel ket iso iti may kaliman nga boyfriend ko sipud idi ta dadaan ako ti boyfriend 19 di tawin kon manong ket may kaliman ni Samuel idi damo manong nemi adak palaing iti high school ha nakon nga virgin manong nemi idi tagraduarak ti high school saan akon nga nagbasa pa manong nemi iti college kapot ti kinakurapay sumrekak a sales lady. Kat day boyfriend ko iti high school lak nabambat nagbasa sa Manila kat nanglipat na. May kadua manong name nga boyfriend ko may nga tricycle driver. Imbaga ken kuha na idi nga saan akon nga virgin. May maon anyaman na kanyak manong. Numakaornong manong dagasadnak dito karinderya. Babangkam ag hotel panakpak man. Ngam saan nga nagbayag manong name ta pinagrapit na kami mat ng katrabahuan. Kaya nagpinangat kami ha. Kada dyan katrabahuak nga ni Mildred. Panak manong name nga insina na kami nga duwa. Iti tricycle driver. Manong name maikatlo. May sa karpintero. Nakikatag din manong name iti panagtrabaho ka sales lady. Kaya nagbantayak iti Changi ni auntie. Oin, inayaban na kad nagbantay ti Changi. Nga damat idi manong name ang trabaho ti asidag ti Changi kat umaydag merienda, umaydag iinom. Manong name ni Anton ti Alisto ta serkenak manong name dito unag ti Changi. Dito unag ti Changi manong name. Nukasta nga agrekepa kon sumrek neten manong. Deta isot may katlo manong. May kapat, manong name nagsubliak akas sa sales lady kay tricycle driver mat manen tinagbaling nga boyfriend ko. Mama manong, sana kagsikug ape ko nang. Siguraduet nga sa anak nga makaala. Tano ka fertile ko, manong name saan ko nga pagustuhan da sinuman. Wen, ngano ka hangko ka fertile, manong name manso. Sa mesa, no kabilitan nga kapertil ko masapul nga hadda kapute de jaya mangi hotel kanya. Yung saan kami nga nagpahot manong name kini tricycle driver kalbasan na si marunong manong name ni Samuel. Ni Samuel manong name ket mangup opisina. Wen, akong pekanot asawa na ang jakpatsi. Okay lang kunak man. Ta no ag-date kami first class nga restaurant. Nag-date kami
first class nga mainom. Nag-date kami, itugot mi manong name ti sobrami nga arak ken pulutan ito to hotel. Nag-date kami akastoy manong name magustok launay. Iti panangkarem kem na manong name kadig iti duwa nga mansanas ko. Oh Samuel. Malagip ko manong nemi kapirtil ko iti dayta agundawa is kapo na nga nakarugrugsok. Manong nemi siya ka mismo tinangkarawa iti babakit talaga nga stauna iti burnok na. Kad kaputak burburnok nadlaw met ni Samuel manong nemi impababanan ti ulo na kerne napanan met nagikup. Oh, Samuel. Oh, Samuel. Gusto mo na yun, ti panagsanapsap na manong name. Iba nga ito, ipabawak mo ti surot, ti patong ko, kasta nga sepsepan na, sana iusok manong name, sirrek ti dila na sana pagkutsi-kutsi. Mapanakon. Mapanakon, Samuel. Opo, kapertil ko ita. Orek lalamindo manong name, kabayatan nga kaninak ni Samuel. Manong name, agadariwa. Nagdarumi sa kami, manong nakabasbasan ti bedsit. Napatakas taon na manong nimi, ti panangarab-ab na kaniya. Kalbasan iti baba, nagpangato manin ket ni idagas, iti duwaman sanas ko. Kalbasan na manong nimi, at dandik iti bibig na, iti bibig ko, kaya di amalan na iti bibig ko, pag sumutan nga, inyusok na manong nimi, iti, aguri ka. Apay, diya kaputem, di kondom mo. Ha? Nalipatam. Ada, nakasuot, awan. Di kondom mo. Di kondom, kondok pa lang ko na apo. Hala, i-withdraw to nga rada. Sige, i-withdraw to. Susi. Samuel. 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 May kapatid dito Samuel. Sana pinalpas. Sige, halos na. Hala. Samuel. I-withdraw to. Paano ko i-withdraw? I-withdraw ko nakmanong naming kinayat kitak kapata mapanak matmanin. Si mabatak matmanin. Samuel. Nagloko ka. Kapag nga, nagloko ako na. I-withdraw ko na, katalaga ba't ko mga i-withdraw? Sunod na, inigamak tabay sa aking imam, tapos iturong ko, tapos mo siyempre, tulungam. Usam no ka ti imam. Kinayat ka tanak mo. Kasano ka si mabatak mo. Tsak kaya tagsikog. Tsak kaya. Panawanin, tapos nagsikog ka. Kasano no, sa humpad na nagam, saan ka ba yan? Suportaran ka. Suportaran? Tapi nga saan ako mga ikasar ka ko naman ko ma. Saan ako mga ikasar ka? Kadadasawa ko. Ha? Tamo ka nawan. Sikamit. Diyos ko, kurka ron. Abay, umidomak ti arak. Gurka. Paruyutak ti arak ti kuwak. Barbaring patayin na diya sperm cell mo. Loko ka. No nakaalak-alak at dalpasitan. Ore ano nun. Nakarod umisbo. Parore. Parang nga mabalin. Kabaybayag idiban nyo manong name. Binugbugwak. Babayin ti arak manong. Napanaas pa din. Taisirek ko di arak tapno. Agat sanger manong name. Marbarin ko na. Nagimas ba't kami? Naku, nagtinakam ko. Manong name ka pa siguro ta mabayag ka may nagdinanon ni Samuel. Nagbayag kan. Inimbos mo tan di arak. Pinagbugko. Nagloko kan. Dapay na matin eh. Hoy. Sa mong ibusin kanak. Manday ta, ukam. Loko ka, mabartek ka. Ano mo mabartek ka? Nanak pa ya. Tinadaan nak pa ilang manong. Kat iti unag ti banyo pinatakder na. Sana ba't ba rin anak malan na kiti pipig ko? Nakaimimas ka.
Sosing. Tadi, talaga? May masakim ni bakat mo. Una. Di ba lang rin isina ni bakat mo. Tapos datan tagas-awa. Samad nga rin mabalin. Talo di kita anak ko. Nagitiputot ko eh. May kapatun, no makaala ka. Diyak kaya. Agur ka. Di kondom. Diyak na kaitukot. Katurin siya. Kawan na itukot ko. Papaamon. Sigamat. Ibidrom to Ikaw namanin. Amang kayat kita anak to. Samuel. Panlaglaing ka kami, Samuel. Ala, bumaba manin taulong, papanamanin. Ramanak na ti arak yung bukbuk mo. Ana, naimas lagi din nagtipon ti arak kan ko. Ala, kadin baklay na may sasaka kadni. Ala, ka, mangmangan manin ti logo. Samuel, maminano ka tamanin. Samuel. Samuel, alam mo rin Samuel. Samuel. Gling ka. Naglaing ka kunak manong name ito talaga nga nalaing. Kadagupan, digiti upat manong name kat ni Samuel ti may kalima. Isu ka talaga at kalalaing na. So naman lang amin tada asawa na. So na, kasto na man manong orilakla na mindua manen manong name iti panangan na kaniya. Sa timakder mga kamamet ko na. Ikat nagparinto mga kmirangin sakmul ko anong name hindi kaya opo extra large mga so si galing mo so si nalaing ang patamanong mamangan siyempre nalaing ang kagmul mo kagat tilpata mapangkupay tilpadilpatan manong name ti abot na ko na gusto o di kikina so si gabot na maganatan ngatan baka pumsuak ko na siguro anong name inamanan ng tidwa, ginamatan ng tidwa, ang pingping, sumbang na pingping ko, pinarakder na, inamalan na dagiti lips ko, manong name, impasagir na tidideng ti siya, impasagpat na, sanak, insalat, opo, Samuel, Samuel, nasakit na bukod ko, may panda-panda kiti semento. Gura ka nga rin, nagkapat ka titangin ko, Asta, Samuel, ala, siya kung timangingatoy pag di pa ba, alis to, mamanak manin Samuel, mamanak manin. Kaya di may kadua gundaw ay nagsabat kami manin, manong nemi, kaya di bas kumangoksutin na, napanamat insagad, Samuel, Samuel, Buhayin manong name talagang insagad na kasanuak pa'y kasano ko mga oksutan na naman insagad. Dikat talaga manin manong name nga timipon manin tisel na kinjisel ko. Ganin daw-dawat ko manong name sapay ko ma. Tasaan ngagbalin? Sapay ko ma. Intuloy mi manin manong name kalbasa nga nagdigos kami. Intuloy mi manin manong name tirabaw ti kama. Orila nabasbasan ti bedsheet manong name. Uwain manong name iti rabaw ti kama iti namindua sa iti unag ti banyo. Alpasin ti talong oras manong. Romartan. Samuel. Doon ka ano manin. Ana? Doon ka ano manin. Agunik to manin. No. Agsikugak. Pinakbaybayan na. No problem.
Hanggang baybayan. Ikarikan ka. No baybayan anak, gulok ti pamilyam. Kalbasan ti makabulan alamanen manong. No idi kat namindua iti makabulan, okay lang ko nak. Ngam sagpaminsan mo ten. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan. Pidagbalawak manong lemi. Salak mo ito nagregla. Allah, hapay mo ito. Nangahalak manong nemi di pregnancy test. Positive. Niya taraminek. Tinawag ang gandakos manong nemi ni Samuel. Hello, Sosi. Mailiw ka? Mailiw ka. Andak dito yung Manila. Ha? Ada na tandara nga konferensya. Manual daw, makalawas. Sigurado nga da babae tala. Kaya kapilita na. Ano, da pa manak, rumamanak latawin na. Ay, dagit lang. 1 month, 1 night stand. Sabali ka. Sikat may kaduwang asawa. Kahit di may kaduwa, siyak na asawaan. Nang ronagat ni. Masiko ka. Sika mga amin na. Apa nga siya? Kaya naman, i-withdraw ini gawid na. Sika man, tasaan ka nga lang ito. Gotiti. Nalipatam. Alawanan di pamamasol. Ibayal kang gantot kwartam nga gatang mo ti pagpa-check up mo. Gatang mo ti vitamins. Hanga dahi dati kahit ko. Ano harap? Kahit ko nga. Ika na ti kwarta pagparigrig ko. Sa gamit. Di ka mumputin? Diyak pinakasagana nga ganak. Kaya lanto pa mayat kanyak nga mutang ang danak ko. Alaman. Kapi nga, agsapol ka pala sa bali at takmat. Basta. Mangipawit ka. Amo mo tinagan ko. Amo mo cellphone number ko. Mapanggo alam jeep. Nuto kayat mo. Palawan. Nabibinas. Sutyo papapanak. Sige. Mangipat ka doon, ma. Ano masapol mo? Siyempre, doktor, di ba pa na? Kamayat ka, doktor. Nagdamag ka, kalagit na, ruwaman. Kano, doktor, nangina. Kanak ti 15,000. Na? Gawin, tapos na sigurado. 15,000. Panganak ko, nakas, namok, na maka-i-withdraw ka. Magado ATM na sinita. Wala padasan sa angag tong palkanyak. Guluwag ti biyag mo, kanak kita. Guluwag ti pamilya mo, kanak kita. Lagi-lagi pa yun. Saan nga mo ni misis mo nga diba kabit mo? Nasingpat ka kuno, di ba? Hanggang ka mo ti anak mo. Kano, agparangak, ibagak. Lukot to yun na black mail, anak mo din. Basta mong ka, 15,000. Anaya mo na 20. Uy, saan na? Baka baling nga 50, sige, 15,000. Itat ko keng ka. Hindi maawat ko manong nimiti 15,000. Damat gayang pagsayaatan na nagsiko ka kanya. Kinontak ko ni Seni, manong nimi. Dato kita experience na niya. Ba't padamag na kanya gini. Hello, Seni. Sino tayo? Hanga nakabumbot number ko. Salud-suto kumapila, alam mo ka. Nasika. Sino kaya? Susi. Ay, si kagayang friend. Kita man, napay malasin. Friend, sampo ko na. Kahit no, maalaan ka. Tukortak. Lamang nga rin. Siya kita di. Awan eh. Pag papalanda. Kino kahit mo akit din. Maginom. Bicho ka ba? Amang imas pulutan na sa niya eh. Ano oras? Kita Rabia. Sige. Akita to nga rin. Iti may isang bicho okay ba? Tawagan nga to. Nasa dinatayan ko. Tayo umayam. Imahin ni Seni manong nemi kadidi sagtatalo kami nga sa miglain. Da problema Seni. Ano problema? Masiko ka. Kat
Katibaga mo, di boyfriend mo, tasaway na ka. Natasawa na eh. Ha? Jesus, sa kirida ka man kayam. Nalayang namin eh. Talaga ang naling nagit at asawa na. Ang experience da. Tulungan naman. May tulong ko. Paragrig ko. Kagbuting ka na po, Diyos. Napatpatasi mi din lang ka di. Ninistorya yung kanya. Mamati ka man. Hanya? Ang gusto istorya? On. Ang siya takin istorya. Yung mga klasya. Loko ka. Sanak ba't pa nagsiksiko ka? Naanadak. Apa kami yung tulok mo? Nagmayat man kami. I-withdraw ko na na. I-withdraw na ko mga pesong ingkawid ko man. Gusto ka. Munabulan na talon. Ikat sa datan. Emsan. Ada ka amamok. Doktor? Nanginat doktor. Takwartak. Bantu kwartam. 5,000. Imbaga kilata ng 5,000 manong. Awan na. Sayang lang sa 5,000 mo. Ada mo, bakit? Bakit? Istorya nga rin yung baga keng nga, okay? Manong charge na. No, manok kaya't mo, isulatan. Sayang na 5,000. Ado pati akwam. May reservam dita. Tapno, itreat na tumanin. Kuyo ka na kumaharap. Sige, no problem. Nag-order ka pa na karda. Kaya nag-order ka man ng tipulutan. Ito na bigat. Masulbar ito na problema. Manong nemi kasta nga rin tinapasamak. May sambot una nga bakit na tinapanami. Pawapay sa ni, ay, nana, ada kinuyok ko. Kaano na di naman kinuyok mo? Bayagin na? Gayam ko. Ni Sushi. Amumlatan mo na problema na. Manong bulan na yun. Talong bulan. Sige. Nadamad lang. Nga to. Hintayin na. Mano ka di? Nanginay ta na. Sa ngaribo, okay lang. Tendo sa ngaribo. Kaso ng kabayag na kadinana. Mabit lang, basta nagtungpal ka. Tumaram, dikit ka, tatkuhin ka. Ken, every other day, umay ka. Sige manang. Magkano din. Bagbanta na patangan yun, tak dito. Huwag bati ka nga rin siya niya. Wana na. Kapag tagtagargar ka ng samat. Susi. Awan, loko ka. Nagbabayo ka ng samat. Paikat ka na saan? Dinamag ti bakit? Paikatak na na. Jesus, sapo kita. Umay kagaroon na. Nakasaksakit manong may. Permi, orag laglagnat. Ano usam? Apo, nagsakit na. Anong usam nga rod? Tapos pisitan na nga rod. Apo, anos-anos lang. Mabayag pa'y. Sapot si kamang pailangit eh. Talagang naarte ka nga. Anong usam atas kinayat mo? Siya kamang pailang tapos ito wala galang daosan ka tiling etin. Alas ito malangin. Hindi kasi ito nga kinarigat mo. Everyday ngumay ka. Dato di katangan, ha? Ito eh. Mapasam. Una na. Saan nga si Katrubay nga mapanggawatang paghatang mo? Paghatang ko? Masapo nga lalakit gumatang. Ano kami dito eh? Basta sa mong salsarud-sud no anya reta. Basta paghatang ka, lalakit mapanggumatang. Te medyo na tayo nga. Sige. Nagaro na. Natibaon mo kat kutsero. Sige. Daangkil ko nga kutsero. Nagamit kami manong nemi kini Seni. Anak Susi. Ayan. Nagsakit siya. Permi.
Kangit ita, kahit mo kayo maparigirig, anusam. Dahil magana ng gatangit. Pagatang ko kano, timesang lalaki. Kutsero kano. Ni uncle ko, kasarita kang dakos. Manong name iti si marunungal daw ni Uncle Silin tinapanak. Gael, ay! Siga damat kayam na tayo, naaram nga kaanak ka. Nimot Uncle, ay kaya talaga man, makamano ka nga nobyon. Ano ba din makakita kang kahit? Sila may sabakit nga hotel, iti papanan nyo. Ni Uncle mo, marites daw. O nang marites, chismuso. Saan nga chismis at agpudpuduman. Sino din na o di, nakita kayo mat kahit. Nagpaspasada ka di. Rabi ide, di na o di. Ang rabiel daw. Kaano ko ma? Basta. Ngamat Uncle. Uncle kukuam. 5 gasot. Okay, tapay. Kat para sigarilyo para inom nyo. Tadala baong ko ka. Hindi ka bang gatangan dito iti parmasya? Ikang kati sa ngaribo. Umanimot siguro. Ano ka dito Tsaka mo. Ano nuam dito Basta paghatag na. O 5,000, 500 data, tandan mo, ken sa ngaribo na ito kortak. Parisibon mo yun. Baka no, nalaka lang pag wang nanangina. Huwag ka pa nagtanak mo kanya. Sige, ita ka din. Itan ang kail na mabalin. Sige. At dapat kitirisibong inted naman nemi ng kasla nakorihir. Ano na ito yung resibo, Uncle? Kita nagkabali na tayo yung pharmacist. So nga, kinutukudan na ita. 950. Nangina. Isus, di 50 lang di. Wala siya pinagpletek. Ito na naman ang pangatang ka. Guni ka lang kanya. Isopit na sa 5 gasot sa dapat 50 ka. Aga naman, Uncle. Nagunik tuwa ng ka. Makalawas manong nemi anak mat nganap napan idita maibos ko nga tumarente inted na kanyak man. Kaputamo kon manong nemi kat sa anak pakuyugon kiniseni. Kasi si kamat. Kaya di man din bagakang ka nga inal daw. Ta nakabibit mat apo ka lang apo. Yang bali na ta tinumar kumot amin jay pinagatang yo. Natumar mo amin. Korang nga gumatang ka naman Numaibos gumatang ka kasi dyan. Alam mga testingan naman danagbaliwan na. Anay ko, sus, dumakdakkel met. Makalawas lang kita, dumakdakkel met. Di mat paspisitin nyo ya. Man, nasakit ko na met. Isa po. Anay ko. Ito red mo Dito na Anay ko. Awang ka dito natin na sakit. Kita anesthesia ka ako nakumangin diyan at unang tiayan tinasakit. May pakat mo ito injection. Talaga kasto Talaga kasto malat aramida kun ka. Muto di kita ima. Tapay, ikalot ko rito yung kama, katre. Sumbayar nga, magdipa ka, kasta. Ala, grabe nga, igalot na, kahit white. Tapos sa mo ang idoron, di imak, mga ilot kan ka. Ito sa kam, igalot ko pa. Ay, Hawain, isa sa po ay Galot na agpay sumanong na may orek lang nag-iiyak. Apo! Nagsakit! Apo! Nagtala ka. Isus, apo ya. Tuno ko na, damakang maglakin nita. Naipot-putong ti balay ko. Ato siguro ti kastoy. Kisto-kasta nga. Da umay, paikat na na. Kitalaw ka. Nung si kalat kastoy. Anay ko, gusto na. Diyan kaya. Bawar-waran na ko. Diyan ko kaya. Gusto na. Namintan lulaeng nga napanak ng sardum ko pa yun manong nemi tinagtumar ti pinagatgatang na sunga ko na ni Uncle. Ala, pagkatang man na tapos na kwarta. Uncle,
Hindi na parang nagsaludsod, nasak mo, ano kat, 400 lang, nagdakil ka lang siya. Kaya, nagloko ka na, huwag kang panagtalag mo kanya ka. Ang resulta na nga rod, naikatin. Kaya ka daan mo, madaya, loko, daan mo, inosente ka na kita. Diyan sinaludsod na ita ka na jay pharmacist, no anarat at usar na. Lamang tat kakortam. Nung kilawanan, mangtad ko kakortam, tanong saan? Iwaras ko sa nga barangay, nga masikog ka nga parparigrig ka. Ano ni Uncle? Lamang tat kan. O sa kawan, da kwarta, mamuk. Lamang tat kan. Mano ko ma? Sa ngaribo. Ano? Ala? Basta lumawatak mangtad ka, tanong saan? Iwaras ko sa nga lubungan, nga masikog ka, ang parparigrig ka. Lamang tat kan. Wala tayo. Bakala kayo. Dita kayo. Nakasaysan sa ngaribo. Dita kayo. Nantilo ko to yan. E bagag to kini kasinsin ko. Ngang parparigrig ka, si kasose. Manong Nemi tinawagak manen ni Samuel. O niya, the problema? Samuel, ana, kita taman. Maya din. Amom na pa nagparagrig mo, kasla ka naganak. Amo na kita bulan eh. Mana ko na bulan eh? 2 nga bulan. Tityam mo, haan, manin po di inik ka nakti 15,000. Kahit naikatan. Dapay lang. Kanya? Di mo doktor ayat na pa nam. Haan, gaga. Iso ka rin kangkat 15,000? Tanong kas pagkari kang tahang ko mauman di ba huwag ko matanayonak tapos nung may pinsan. Napanam nga ron. Samuel, please. Magkita ta. O rin naman si Kuga napitnasak lang ta. Sa bagay. Sige. Kasi di dati na restaurant, orayan na. Ngayon hindi makita nak manong Nemi. Boy ong dayta o na sikog. Sikog. Nagalas matin di bagin. Kita na ko mo. Ori na alasak di bagay. Ay mas matigit ibibig ko. Nailaing kamat amangan. Naimas mo. Sige. Uminom ta nga pulutan. Makan. Sa tanto mapanitik hotel. Mailiwak ka na bibig mo. Uwain manong Nemi, ada kami manin tinabaw ti kama kini Samuel. Barin ko na, nutiwiya, panagkanaig mikit margrit kuma. Ang restaurant mat manin manong Nemi, di pa nangiliw na, kanagiti bibig ko. Kanagiti aday, ti barokong kumahan. Samuel. Oh, Samuel, nabayag day din. Opo, Samuel, oh. Basta o naman iti palang karamkam na kanagiti mansanas ko. Katkas itinam na maek at daisunan itinagbaitan nagiti legs ko kat nagigtutak iturunak. Abay, hagbangsit! Binugok mo na. Sinabunak ka na. Nagkusarak mo ti. Naisang-sangin tigabangsit na. Nasang awan nakpay. Ha? Naramin mo. At ito tumar mo. Pagsit. Loko ka. Kaslada na tayo di ako. Nagtityan mo. Tuloy mo. Sige, tuloy ko. Saan ko ang kanin? Sobrang pagsit na. Uri adak dito barukong mo. Anong ang tara-tara? Pagsit ko nakta. Agsang-sang augayam. No, saan nga manunin data? Atot kasta kahit. Ano nga ito kasta? Nagparparagrig? No saan nga napindas ti panakaragrig na? Panakaasikaso na? O no saan nga napindas ti kwa?
Sa kang nakapimpinas ka. Jesus hapo. Tapi harus mayat kang gaita. Binuguak mo sa. Ore, bugwam da ito. Agsang-aw. Nabangsit jarumwal. Sano ka naman, Samuel? Saan mo na kang kanina? Yusok mulatan. Sige, suday tatap na mapapaguston tiriknak. Pinaguston nak manong halalis to karon. Sapo, agaling asaw dito. Oh, made. Makakaterlop. Dakayatin. Ituloy mo. Opo. Tulad ko na, bakit na. Kahit ko lang makaraos, inipaspasa ko. Iniwan ako. Nagkakaroon sila. Wow. Remuramwara kami ti hotel nga di panalpas ti talo nga oras manong name. Kadkas la kadurman na kong tanapal na Samuel. Dito yung kalatan. Pati ito nagtikotse ko na magsit. Sobrang amat, nakapandyak mo dala. Nakatano, kagumatang diaper, tag-diaper ka. Walang sangkat napkin. Sa latam. Paugunay ka. Napanam, sino nga minti tao nga nagpa-ilutam? Di ba gani siya, ini ganyan. Basta di mo kayatin. Susuka po ka. Api kumakayat ka pa eh. Unang putot mo na ito yan ako. Di, putot pala ta. Ipasagay mo, tag-dungaut ka, suportana. Tinawagak manong name ni Seni. Manong, kita doon tumanubigan. Daman yung problema. Madimat maikat. Kaya na, tsak manamukin ka. Tilad damat gamit, ipanam kanyak. Kat di mo namin ito tirikat na. Nung nagsakit, gagangi deta. Hamu matipatay ka dyan sakit na. Siya kamat lataking baso. Ipatay mo ka di nga rutmet. Gagangi na sakit. Di mo saan mong ipatay. Hampay nga mapukaw ti puot mo. Di ba? Yung nasisayat mo na mapukaw tapos na marik ng sakit. Idag kita kami manong name iti may salang nagkagangi restaurant. Order ako. Kaya mamahalin ka din. Kuyo ka nakpelang di siya. Sige, abay. Kabis mo? Uy, ano siya makisbo ka man? Yung sanak yung misbo man. Inuray ko yung misbo. Seni? Angot naman. Dito. Abay. Lukot to yun. Nagbastos ka. Paangot mo ta. Kung amin, ni Samuel, ni bagana namang sit. Mati mo kamaangot ko. Tiyak man mayas dig tarupa. Tiyak man mayas dig tagong ko. Sige. Loko kan. Kaya pa yung minaya. Nga. Abay! Bagsit! Binugwag man na. Nagusarak pwede ko ha. Pwede ko. Was. Binangmangluwak pa eh. Loko. Subat lang ha. Amom tinabangsit sa mumang mangluwan. Adad na nabangsit. Psst. May rumis po. Diyos ko, nataramidik na rutin. Diyos ko, ang amat ng tinapaspasaba kanya. Eta, gunggunam. Anya, katuan. Gunggunam. Sige man, napi nga minimpan na sa jay. Kaya di mo matinong pati. Naskin nga pasama kita. Naging papailot kami. Nagsakit ko na. Di mo dinipturan. Kaya kang inal daw kamapan. Ngayon maminsan at makalawas. Happy nga rin na bagsi. Dahil tanaw. Baka natay na anak mo. Munag mo. Nga. Kasi nito ka rin din. Di agpakita ka ni Dr. Loco. Kasi talat solusyon na. Agpakita kay Doktor pa-ultrasound mo. Nuwan niya ti klase buksin mo. Mga nunatayin ti kagudot bagina. Gabot ka paspis 8. Kasta nga rin tinaramid ko manong name. Diyak ang mamo ti magada nga doktor nga uwi gaya ni. Manong ang bulanin, Miss Pailan, doktora. Sorry.
Ay, manong bulan eh? Again naman, doktora. Sige. Ganda ka ta. Examinin ta. Manong nemi adalenteng igam ti doktor. Idi sumirip. Inaputun agong na. Ano nata na bagsit? Kaslang nagpugpug ako ti na bagsit. Doktora, nagpukaw-pukaw nga min at kukwak. Ano? Dalangar ti program ko, doktora. Abay, pilanggap mo pinaraglag. Doktora, Isus Apo Diyos ko, pakawanan na ka ni Apo Diyos. Di ka lang nagbutangan, balasan ko. Nangyay pa na, doktor, o no, mangilot. Ket, apay, ano ta masamak? Nagsakit man kami, doktor. So nga, mukas ta nga aramidan, nagsakit ko na. Pagtumbala na saan nga matultuloy. At ito mo tumar mo. Pakita ba nung name tinagsuratan idi, ti bakit? Abay, doktor. Ano dito? Pagparagrag ti kabalyo na ito. Ala, binagbalin na kung kabalyo na dya. Nga bakit? Kaya mabalin man lata. Kabalyo ano baka. Imsi ka na pag-imatang. Saan, doktora? Ni uncle ko nga kutsero. Doktora, nataramidan ta. Padasin ta nga. Kitain. Break na ti tiyan mo. And then, sapol nga po ultrasound ta. Nasapol mo ti kwarta. Sapo, kwarta ko, doktor. Nagremedyo ma. Nakayat mo nga ako. Tila mararamin mo. May kabano na ito nga rinagreg mo, kuman? Damo pa lang, doktora. Adumating nga lalakit naglabasan. 5, doktora. Tagas na katawan mo. Naman taon, running to 20. Iliandak pa lang di high school, so damo. Siguro talaga mahilig ka si sex. Kang ka na, ipakpaka mo na ito. Kung kayat naman, di mas mo, doktora. Adungarod na ng klase ng lalaki tilangan. Sino ito eh? Tricycle driver. Karpintero. Tuwang tricycle driver, doktor. Magamat sa ngagbugbog ko rin eh. Baka grasa-grasa ti ima na. O rin sa karpintero, baka no. Kada ito na odi nga eh. Mga opisina, suat ng dalos, sa nalaing, amo na ka din pasamak. Ano mo na? Kaya patulong ka kang na. Asawa na, doktora. Jesus, my God. Nagani medyo ak nga rin ti kwarta mano. Tinawagak manin ni Samuel. Hello, Samuel? Oh, alam manin? Jesus, Apo. Ang nabangsitan? Man, pero timawag ka. Nasaan ko ang nabangsitan sa mayat? Hindi ito yun. Mapaspasama tibiyag ko. Hindi. Huwag ko nam loko. Hindi ko nam patigas na masol mo. Susapo ya. Siguro saan ka kami nagtungpal kanya. Hanggang nagtungpal eh. Doktor ko naman sa bali na panam. Masayangan ka tipagbayad mo. 15,000 inted ko. Kasapulak ma-ultrasound. Nagpacheck kapag ti doktor. Yung bakit tinapasama. Ultrasound. Mano. Diyan matimbaga. Taga. Mano. Badamagam ano mano. Yung nagtudamagam nga rasta. Damagam naman no. Tapos nakamugtay sa ganak. Dinamag ko naman magastos mano. So din tawag ko manong name ni Samuel. Ibadik dito. Ito umay mo alain. No to, ibagak nga rot kang kano sa din pangibat check. Umay mo to alain. Madutong te resulta manong name ito ultrasound. Agwing-wing-wing ang salsaltek manong name ito doktor. Doktor, hindi ka sasaad na. Si bibihag anak mo. Ngayon. Kadam, magkadam? Dahil dati ulo na. Ngayon saan na nga,
hanga napindas ti purumana. Duyog. Dahil dati may isang ima na, awan may isa. Dahil dati matisaka na, saggay sa lang nga ima kensaka. Ngayon si bibiyag, umangangas. Doktor. Di mo tumagin, no? Babae o lalaki? Saan yung doktor? Orayan niya, klase na. Si pagpakaasik. Rigirigam, doktor. Loko ka. Saan gumaraming deta? Mapangkat sa bali, para barang at damang pugustukin ka. Saan gurutin, doktor? Kung ko naman. Doktor, saan gurutin? Manong name talaga nga saan kung may limang kadatatang kininanan. Nabayagin manong name nga saan kumaranra na, hangkuranra na inida. Sa kalagawid no am na mga kawanda. Naglakla ko tinatayang ninanan ko manong name tiyandaan. Ganito ni tatang manong name kat busy. Karpintero. Tirabi manong name. Rabi no sumang peta. Bagbaga, nagapok ti trabaho, ori saan nagtatrabaho. Iti altibigat manong nemi, uraik pa lang nga pumanaw da sakbay nga. Bumango na. Saklayangan manong nemi ti kabalay da tatang kininanang gabat nagkaasawa amin yan di kiti talo nga kapsat ko. Uwan manong, kahit da kanumatin nga agasawa aktap no, at kano aywanan da nga po ko. Kaya manong nemi ta natuktalan dan di amin, masgog ka. Untang nang. Manubulan datan. Abi talaga makita na kami. Ilam na mga na kami. Ano tibigat? Ba't maturog ka ba ilang? Tirabi, nakaturog kami, nagawid ka. Gusto mo nagayam nga. Jesus hapo. Piton nga bulan. Jesus saya. Opo, naikan. Lakay. Kana kong ngon. Di ba natin kaya tangamad ti apo ko? So, ama na. Hindi na may kasal at asawa na. Ay, tumpagan eh. Ang runaan ti amin tang nang abnormal ti anak ko. Hana? Nagpa-ultrasound na. Duyog ti ulo. May mesat ima na. May mesat sa ka na. Aya! Oh, Diyos ko, aya. Diyos ko. Diyos ko. Abi napasabag ti gasta. Minanggap ko hindi kami nga barag-rag kasi ay susapo Diyos ko ya. Kung ko na nanindana nga. Manong nemi sana ko nga rumrumar ti balay. Agigan timtengan ti may kasyam nga bulan. Nagpasikalakon manon nemi ninanang titimawagan ti ambulansya. Buwan, iti ospital, tinagpas ngayak, kinakiktot manon nemi, di kiti nakasikaso kanya. Ay, Diyos ko! Hindi ito ang klase nga bal... Doktor, amo ka di kasto ti paskay mo? Nagpapaltawa saan kayo di? Uwan, doktor. Kat na. Duyog nga. Ay, sos. Aha. Kasla drawing iti comics. Di kiti kengkoy. Awan ima na kanawan. Awan saka na kanigin. Ngayon si bibiyag. Nagsanasakit na, no? Nurse. Midaway. Doktora. Alam niyo ta asikasuan niyo. Normal matsuna. Alam na sa kanpanyo ti ICU. Asikasuan niyo, panyo ti nursery. Doktor? Ibalang yun. Nata ko lang? Ibalang yun na dyan kumbing. Susapo. Apa ko may balang milo ko? Kasi kahit mong ibalang. Ano kaortikas na ka, anak, doktor? Siguro, panggap mo hindi nga regrekanan niya. Kung doktor nga, kung kunam, agbaling ko mga balag dahil ito kadagitay, makadamag ti kasasaad mo. Ken kasasaad ti anak mo. Kaya dapat madlaw ko kin ka. Ito pa lang. Yung pagtala ka, face mask kami,
Hindi tayo katak na ti Christmas ko kita po. Agat ti boor. Nagbangsit ka. Ano tinumtumar mo hindi? Kaya magparag-rag iti kabaliw doktor na. Tapos sapo ya. Hindi makita ang datatang kininanang manunemi ti apo ko da. Magsangsangit din nanang. Story ti pungtot ni tatang. Nagtad ka man lang ti apo ko mikas tapit ti langana. Lokad to eh. Pasensya ka yun tang. Ang mga nulat gasgasat tayo. Gasgasat! Ang mga nusot tumalas. Lakay di mo kung kunan ti kasta. Makabasol ka kini Apo Diyos. Pagkaitan ni Apo Diyos na ito eh. Api kami nagantak mo iti nga parigrig. Ay Apo. Kung kunam. Niramraman na kami pa. Bayadan yung tibil ko. Mabalin tayo ang takawid. Ay susapo ya. Diyan kaya't umasidig ka na kayo. Bakit? Sigat bangkar ka rin ang apukom. Apukom lang. Ay susapo ya. Alam mo, hindi kumutak ni ulo na. Tapos hindi ka sa makita. Nagdinamag manong nemi ti lugar mi kat may sa umay mangkita numampay saan ko kumakayat manong nemi. Iminaradamat manong nemi nga dak sa jay. Bumba, ngaglablaba. Ninanang mat manong nemi palubusan na mat dagiti chismus na karuba. Nang, di paspastar ka nida. Ay, apo ya. Paspastar ka nida. Bam daw may dakitaan. Huh. Ito na rumarda. De, gong kunam. Kunanda. Bastos kayo? Be, gong kunam. Kat no kasta nga padadjek manong nemi ganak ko. Nakalay ngagdete. No kidemak manong nemi kajakit kita ni sunod. Napaprusak lang manong nemi ti ulo na. Ta medyo na rubber ti buok mo. Ti anak ko na ya. Wag gayam. Nai-restrom ka di ba't lang? Unan. Ano yung pamunagan na? Ano yung pamunagan na? Samuel. Sabi nga Samuel. Sunagan ti amana. Junior. Samuel lang. Basurot ko ata pilyado na. Marbaring akita tanto nga gama. Sino ko matilaglag lalaki ang mga bigbiga putot na dahita. Inanang mo. Eh wala. Anong sama? Kung gunam. Sakay mo tanang. Nang, aywanan yun to ha. Hinagsapol man yung trabaho. Hinagsapol ti trabaho. Hinagsapol man yung tibang sikog kanyak ko naman. Luka. Marbaring no, mapasublit tumot lang ti dati ng pintas ko. Kan baring no, santun nga nabangsit. Tiyan niya. Dito nabangsit. Kung nakalalo na alak mo din nabangsit, gaya mong peso. Manong man, kakaiso nga nakanapinak ko. Abay, madama ka? Kasano ko mga madama ka kananak mo? Napnapinak, tapno saan nga agpugaw. Sapo yung Diyos ko, ya. Ano lagi tigas-gasat mo na ya, susi. Be, gonggonam. Pwede pa nagdakkel manong nemi ni Samuel. Uy, nakasarukod. Dejek, kanawan, tiawan, kanikid. No. Tama, kanikid. Nga ima na, sumigam. Iti, kasarukod na. Manong nemi. Nakapimpiman nga anak ko. Yung naglay nga sumao. Uwan manong nemi. Makumpay duwa nga taon na. Hindi anak kada doon di maibagbagaan na. Manong nemi. Ato di kiti may ayo manong nemi o mga sarong karkang kuwan. Ta nagmayat na kasasalita. Kinaura dananang kinitatang manong nemi idi kat kasla. Agmurugmug da. Agmuragregda no kasta nga agmisuod da no kasta nga sitganda.
Imidi, taadamat din nagiti pagpakita ni Samuel nga makaayayo manong nemi. Maragragsakad na ng katkatawa. Tadangamin manong nemi ti panagnana nga ora awan sa rukod na kada king. Sana isala-sala. Sana ikatkatawa. Makaayayo. Ay, po biyag. Kaya. Alakatan mo ipamuda ito yan ta pagpiryaan. Lolo ni tatang, ito ay. Awan ima kinawan saka nga ubing, nga duyog ti ulo na, nalaing ngagsala, makapag naore awan sa rukod na, o sa agsala-sala, di makakawarta ka. No saan kita, ada makakita kayong kuha na katangin da. Wala na ako pagkumungot, magatgatang ngayon, anak, bakit damang gatang ti milyon, di mo kayat. Nilatang mo, talokot to yun. Padasin na kagatangan oras ang gasot ng aribo. Ilakok. Tatang, padasin nyo. One. Padasin na nga dalang makasirpat. Kagatangan da. Sasapo, ilibas ko. Tatang mo. Ingat mo yun. Baka nung adadun to pa yung sa gasot aribo a pisos magunudyo. Nung tumakil to. Kinakanak mo, may mga nakil na ito yaman. Nung saan nga agpabuyan na piryaan. Nung piyesta. Sasapo. Ay na. Ha. Ito malaglagi pa. Shoni. Ha. Awan ti sa bali nga pakiranudan. Hindi anak mo. Nung saan nga kasya eh. Umay buyaan. Hindi kita may ayo kang kuha na. Agking-king agsalsala. Sang sao nga sao. Baka no lang pa buses na kanta. Nita mom. Baka no. Sus apo. Ngayon. Saan nga napasamak ti kasi dyan ako na ni tatang manong na nagsipod ta. Nagsakit ni Samuel. Grabe nga sakit manong na nakastawon iti pa nagsangsangit ko. Tawagag ni Samuel nga kimputot manong nemi ng jakmutin makuntak. Napahanak pa iti baga na idi nga balay da manong nemi ng saan damad kaim nga balay. Napahanak pa iti baga na idi nga pangopisinaan ng awamat. Hawanin, manong nemi. Haking ka. Pinanawan ako ni Samuel. Kastawa rin ang sangit ko, manong nemi, taawanin ti anak ko. Nagsangit ba't ni nanang manong nemi, saan nalibakan nga talaga ang masayangan kini Samuel. Tamakaay-ayo nga ron. Kan kastamatan kini tatang. Kinuray manong nemi, di kito may mga paspasyar kang kuha na edi nakamansaya ganti anak ko. Ug sangsangit da. Sa tagakit ko na, halakit na siya at matapno aginanan. Kinawanin tiya problema yo. Saan ko bilang nga problema ti anak ko? Ngimawanin. Mga barwanan ka na. Sa mo itong ulitin, tikas tinulit mo. Agbalin ko man ito ng pagman naman na am. Moment. Talaga saan ko itong ulitin? Saan ko itong ulitin pa eh? Talaga nga saan ko nga maulit manong. Tao matan ti maure kong mga arim kanya. Nukit do lumabasak iti adi kita lalaki, aputan na katingiwat na. Hoy, apagkapot kayo? Nakalamskin ka ala, oras ang kang agregla. So, ipakita ka na kagad, boy, uhan! Ang mga galing nga, so kaya nagbakuwar kami pa. Uy, baga kayo nalainganin, haanin. Oray kita nyo, napadasin nyo ang brutsain. Ay, apo, haanin, de, gunggunam. Naibak ni Seni manong, ang hutaman, nabansit ka di pala. Haanin din. Yung mabay. Ti pamatda kang minken ka, kaya talaga namang sinday ta, ori dalusam, ori bangbang nom, ori bugwam. Gapata, nagdinamang ka sa namin nagwara sa damag. Baka sikat nagibagbagak mo, ano? Kasi anong warga nagwara sa lam? Ang mumutin di damag, payak. Baka niliwan mo na yung baga. Pagkatapos din ng baga, magit inuwaras na. Basta, awan yung bagbagak. Ang sakti pa basulit. Awan ti sa baling aking basol, susi, no saan nga siya ka. Be, gumgunam.
Malasa nga lang manong nemi titawan ko nga 35. Agtrabaho ak as sales lady manong. Adaman no ka manong nemi di kiti may liwan, agarim kanyak. Akit noksong batak ko mga dagos, bakamat no isikil ko nada. Ngayon, baka na, handamot na nagsubsubli. Manong nemi, baka muandamot na napalabas ko. Kapaunay mo din. Naserbi na nga rot manong nemi, jay kanta nga awan patik tinaglabas. Kada awan mayat kanyak, ngupaad na nalidin mo na palabas ko. Ngayon saan na ka napukawan dinamnama manong nemi? Posible nga tumteng tumitlang ti lalaki ganay kari para kanya. Daytoy, ibagbagada manong nemi nga namagsit. Saan nga namagsit na bayakin? Banglon. Mayat manen, nga kanen. Ngimtakton para ramin. Manong nemi. Kan sakon tulay baghang ited kun tibagi numalpasin ti kasar. Diya ako nagtalik basta latan ti lalaki. Nagkalapag man naman na ak manong nemi. Tinapasamak kaniya. Dahito nga rod manong nemi tinalagdayam nga paset edi kalman laeng nga paset ti biyag ko kinayat. Adyak pulos manipatan. Sandak ko mga tultuladen. Dagiti didak ko man tultuladen. Dagiti agbuibuya. Aya? Dito ko mga istorya, ng buray ko karito yung pagkasalita, at dito ko programa kitagbalin ko nga balaag kadagiti padak ng babae. Anong name, thank you, tiyan anos mo nga naibasa, kat sabi ko ma, tultuloy, tiyak, dito yung programa, nga pangitakli ng kadagiti kasto yung klase, iti pagkasalitaan, iti kaadda, iti panatpak, na dimot agpagbabaw yan, saan nga maliklikan. Ito, yagyaman nga pagayam mo, susi.